Hello, loves! Welcome back to my third video! One blessing which is unexpected. Hindi ko talaga siya in-expect. Like, out of the blue. Kaya nga sinabing unexpected, di ba? So, that blessing is getting a puppy! So, meet Khaleesi. Groom lang niya and bigay lang siya sa akin. So, and this is a pure Pomeranian fox. Pomeranian. Basta Pomeranian siya. Gago! And she is already 3 years old. And after searching, sorry guys, after searching with the personal traits of a Pomeranian, it says here, Pomeranians are ideal as family pets. And second, the personality traits of a Pomeranian, they are playful, energetic, loyal, and loving, lively, outgoing, and quite intelligent. Binabasa ko lang siya sa Google, guys. Kaya nga nag-research ako, di ba? Tignan niyo may tsura ko, ang haggard. After ng shift, kinuha na namin siya sa owner na nagbigay sa amin. After that, pinag-groom namin siya kasi naabutan na kami ng lunchtime ng mga nag-grooming. So, parang medyo mga ano na kami, 2:40 na kami nakaalis doon sa pet shop. And if you guys are asking how much yung binayaran namin sa grooming, it only cost 350 pesos. Kasama na yung ligo, yung trim ng balahibo, and also yung pagpapagupit ng kuko niya. That is for small dogs like him. This is a Pomeranian small dog. But for medium, they charge 450 pesos. While for large dog like yung mga chow chow or husky, it's 600 pesos. So, I will insert the clip nung before and after videos niya for you to have an idea. Khaleesi! Guys, yung before and after clips ni Khaleesi before siyang i-groom at after siyang i-groom. Being a pet owner na matatawag because meron akong responsibility because getting a dog is also responsibility. Katulad ng pag-aalaga nyo sa anak nyo. Consider 5 things before getting a dog. Consider location. Because if you have a small room, for example, yung kwarto mo, ikaw lang yung kasya, kukuha ka pa ba ng dog? Anong gagawin ng dog sa kwarto mo? Tabi kayo matutulog. Nonetheless, ang aso mo ay katulad niya na maliit, pero kung malikot kang matulog, girl, madadaganan mo yung aso mo. Second, you have to consider as well the breed of the dog that you will be getting. So, kung hindi ikaw yung tipo ng tao na lumalabas, na, yung gumagala sa labas, because I think dogs need exercise too. They need to have an active lifestyle.
active lifestyle for dogs. Kailangan ilakad mo sila in the morning. It's not necessarily in the morning, but sa gabi or if you have time. Because that's also a bonding and also an exercise to your dog. If your space is small, hindi ka pwedeng mag-aso ng mga, playful dogs. Unlike na mga ganitong type ng aso and also Shih Tzu. I don't know with the other breeds, but because I'm not familiar. Pero sila kasi yung mga tipo ng aso na katulad nito, nakakarga lang. Diba? Nagdadadal na ako dito pero wala pa rin siyang ginagawa. Ganto lang siya. Kaupo lang, like Shih Tzu. Tap-tap mo lang sila na ganyan, pet-pet mo lang sila na ganyan, masaya na sila niyan. Third, thing that you need to consider is, I think, money. Money because getting a dog na may breed, kailangan talaga ng malaki-laking budget. Bakit? Because getting a dog that has a breed, kahit nga yung walang breed na aso, yung tinatawag nating aspin or askal, diba? It should have a vaccine, anti-rabies vaccine yearly. And for this kind of dogs, kailangan mo pa silang ipa-check up sa veterinarian. May mga vaccine pa sila na kailangan nilang ikompleto. Parang baby. Diba yung mga babies, pag bagong panganak sila, diba may mga baku-bakuna din sila na kailangan i-complete sa center. Same goes din sa mga aso na kailangan din kompletuhin. So, it's for their health safety and aside from that, health safety ng mga nasa paligid nila or ng mga owners nila. Aside from the vaccines, of course, you need to buy yung grooming, dog food, syempre toys, leash, and other stuff. So, kailangan mo talaga ng malaki-laking budget if you wanted to have a dog. Fourth, I think you need to have patience. Patience? Bakit nga ba patience, Jelai? Bakit kailangan ng patience pag may aso? Kasi nga, ang aso, hayop sila. Hindi sila katulad ng tao na nakakapag-isip. So, kung ikaw naiinis ka sa aso mo dahil laging nagkakalat, well, kaya nga sila aso, di ba? Naglalaro lang sila, yun lang yung alam nila. Malay ba nila na sapatos mo pala yun? Tsinelas mo pala yun? Damit mo pala yun? Or... So, let's move on to number 5. Number 5, I guess, ano ba? Time. Bakit? Because time, you need to invest also time. Kailangan meron kang attention na ibinibigay sa aso mo. Hindi porket pet owner ka, hayaan mo na lang sila dyan. Syempre, you need to have time to pet them, to give them some affection, and also to remind them that you love them as a person as well. Because dogs are loyal. Sabi nga, dogs are man's best friend. So, if dogs are considering you as a best friend, dapat ganun din yung pag-consider natin sa kanila. Again, guys, hindi ako expert ng kahit anong bagay, but that was just in my own perception. Yun lang yung pagkakaintindi ko ha, pero ewan ko sa kayo, kanya-kanya naman yan ng ano. And feeling ko wala pa naman akong karapatan na magmalaki dahil wala pa namang, hindi pa ako lumilipas sa isang araw na merong aso. Siguro marami pa akong idadagdag doon. Pero sa susunod na lang natin yun na bit. Another thing guys na i-add ko, kung nakita niyo dun sa thumbnail ko, nag-Japan Home Center Haul ako. Yes, nag-haul ako sa Japan. Gago! Japan Home Center. At papakita ko sa inyo yung mga binili ko sa Japan Home. So, ito yung mga pinamili ko sa Japan Home Center.
So, first na nabili ko sa Japan Home Center ay ito. So, this product is the waist bag scented. This product is a plastic bag na kapag tumae yung aso mo, ito yung gagamitin mong pang dampot. Mabango siya. May amoy siya. Kaya nga sabi scented, di ba? Sabi nila, kailangan daw nito. Naisip ko naman na kailangan talaga ito ni Kalisi kasi nga pag lumabas siya, kailangan meron akong panggato ng pupo niya. Nakakahiya naman, di ba? Next! Siyempre, hindi mawawala ang kainan. So, ang binili ko guys, para makatipid ako, dalawa na to. Makikita nyo para sa pagkain at para sa tubig. Gusto ko, ang nakuha ko lang is transparent. Next! Next is, ano tawag dito? Dog's harness. Dog's harness, and of course, it's color blue. So, dog's harness. Small lang yung binili ko na harness para kay Kalisi kasi small lang siya. Makes sense, diba? I think ito yung nakakabit dito sa katawan nila. Tama ba? Comment down below kung tama ba yung sinasabi ko. Next! Of course, hindi mawawala ang leash. Dog leash. And of course, it's also color blue. Toy. So, binilan ko siya ng cupcake. Para siyang laruan. Para siyang laruan. Toy nga. So, it's a play toy. Of course, ano bang ginagawa sa toy? Pinaglalaruan. Parang siya. Pinaglalaruan ka niya. Correct. Check it. Next. Next item is collar na may bell. Actually, kung makikita nyo guys, may pusa siya. Tapos nakalagay dito cats. Kasi, yung sa Japan Home Center, wala silang pang dog na ganito. Sa pusa lang talaga sila meron. So, no choice ako. Dahil gusto ko na may pabel si Kalisi, kaartehan. Kaya, binili ko na lang. So, next is towel. Siyempre, pag naligo si Kalisi, kailangan niya ng towel. Ang lamang tuwalya ko yung paggamit ko sa kanya, di ba? So, pink siya ngayon kasi walang available na color blue. Pero dahil girl si Kalisi, pink yung binili ko. Next. Next is pedigree chicken's flavor gravy. Actually, dalawa to, pero kinain niya na yung isa. Next is meat jelly. Inis daw to para sa aso. So, siguro, pag may maganda siyang ginawa, kung nagbugas siguro siya ng pinggan, papapakain mo siya nito. Basta pinggan. Hindi mawawala ang dog food. Ano kakainin niya kung hindi ko siya ibibigyan ng dog food, di ba? So, eto nga pa ng dog food na to, hindi nga pala to sa Japan Home Center binili. Sa grocery ko na to binili kasi walang dog food sa Japan. And napansin nyo naman, wala akong binili para sa sarili ko. Lahat puro sa kanya napunta. Sinishare ko lang sa inyo and wala akong masyadong idea. So, if you guys are also pet owners and kung meron mga bagay na kailangan ng aso na hindi ko nabili, comment down below please to help me and i-heart ko ang mga comments nyo. And also, magre-reply din ako syempre. So, that's for today. And i-update ko kayo sa mga journey ni Kalisi. Or kung
kung ano na bang nangyari sa pagiging pet owner ko. Ano nang update? Kung may mga pagbabago or may mga pag-a-adjust na magaganap. So, see you guys on our next vlog. Bye!